assistant yan. Happy New Year mga amigo. Kaya hindi kayo makasila na. Ikaw ay magbangan ayaw mabot ako sa Pag wala ka promo, ikaw makasilas pa. Pero kasi kananas ako sa service mo na. Mga po nun, sa assistant. Ikaw din mismo. Then dahil yung kasaya na, kasi na. Muna yung delivery. Muna yung delivery. Nakikita ito sa case, sa laptop ng gadget. Okay. Ito pa isa, sa assistant sa... Kauban mo, pare maglugar sa Cebu, pare maglugar sa Cebu. Pare maglugar sa Cebu. Sa Cebu, pare maglugar dito. Dili sa Kalahin mo. Kagayan siya. Kagaya na siya. Minimum nito na. Dali na English na din sa baba bitin na. Ay, serious? Pilang bulan po? Ikuan ba? Mark, komenta kanila sa mga performance. Pag mga regular ka, appreciate sa inyo. Sa ilang buwan. After 6 months mo rin, ikuan na naman na yun. January. Katuray na January 16. Ano ba? January 16. 46. Ano ba? Ano sa Carmel o Sa kuan ka na. Oh, pa Carmen na lapit na po. Pagawas mo ng tulay. Carmen. Carmen naman na. Abang ganito? Pagkano ba? Pilang pa mo? Bispeser ka? Bispeser? Sepen. Bispeser? Pagbalik mo pala eh. Bispeser? Pagbalik na pala yung makita ko. mabawat king Nakagamit rin, nakawatan ko na din. ito kabit-bit ano. Maro kayo, kinikayas tayo. Ano gusto ko sa Dili pa ano. Wala ka balik? Wala ka balik? Dito na dito. Balik? Sa akin? Ay tas ba? Ito yung babay. Si ito ang ama. Ha? Ama na ko. Anak ni Irving. Ano ni Erwin? Ako ama. Ay, mama ni mong siro ni John. So, Hindi ko disal. Ano hindi ko disal? si Juan, si ano yan? Ganda ka nung dagdag. Wala? Galing, Tunjun. Yan.